Magandang araw sa inyo. So ituturo ko sa inyo kung ano nga ba ang dapat gawin kung magkaroon ng troubleshooting sa inyong StarPay account. Hindi makalagin. So madali lang po yan. Ito po ang tanong ko, bakit nga ba kayo hindi makalagin? Every time na naglalagin kayo sa inyong StarPay kahit registered na. Napakasimple lang po ng sagot. Hindi po kayo makapag-login. Gawa nga po ng natatraffic ang signal ng StarPay dahil sa maraming nag-access o nagko-connect sa kanila. Ito pa ang masaklap po. Kung paulit-ulit po na kayo ay nag-a-attempt na mag-login, pwede pong ma-block ang inyong account ni StarPay. So, ano nga po ang dapat natin gawin kung ma-block ang ating account? Dahil nangyari po yan sa akin, personal experience po. So, dapat nyo pong gawin, once na ma-block ang inyong StarPay account, is tumawag kayo sa hotline ng StarPay. So, ilalagay ko sa description box ang StarPay hotline nila upang dun kayo tumawag. Yun lang po ang tatawagan nyo para ma-contact sila at maayos ang inyong StarPay account at ma-unblock. So, may experience kayo, may encounter na hindi sila sumasagot o busy ang kanilang line or out of coverage. Try nyo lang po try na kontakin sila dahil sadya pong ganyan, dahil marami po sa kanila ang kumukontak. Maaaring busy po ang kanilang linya. Tiyagain nyo lang po. Kailangan dito is regular load ang gamitin nyo po. Kung hindi naman po is tumawag kayo sa kanilang directly to landline nila. Ilalagay ko rin po yung number nila sa description. So yun lang po ang dapat nyong gawin para ma-unblock ang na-block nyong account sa StarPay. Mahirap po yan lalo na kung may laman na po ang inyong account. So hanggang dito lang po ang aking tips at tutorial about sa StarPay, kung anong dapat gawin kapag na-block. Maraming salamat po.